Sigurado ba? Ha? Kana. Hindi yun. Togi na yan. May sakit ka to? Oh! Gusto nang tatuwa oh. Bakit to ah? Una. Gamas mo ng Diyos oh. Magkog Nakamas mo ng Diyos. Allergy ko mga inanak, ano, mga pulpura, mga Oh. Ako sa boss. Allergic ko ng mga hanginan boss. Gayog na ako sa kanluga.